Ang ibig sabihin ng gusol o pagligo sa wikang Tagalog ay ang pagbuhos ng malinis na tubig sa ating buong katawan at ang pagsagawa nito ay may mga haligi at kondisyon. Mayroong obligadong pagligo katulad ng pagligo ng taong nasa Janaba o karumihan na hindi natatanggal ng wudu o abolusyon. Ganon din ang pagligo ng babae na may buwan ng dalaw. Mayroong pagligo na hindi obligado ngunit ito ay maaaring gawin katulad ng ating pagligo sa araw ng Eid. Ang husol o pagligo ay may mga tamang kaugalian at ito ay una ang pagiging pribado upang malayo sa paningin ng mga tao. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay minsan may nakitang lalaki na hindi itinatago ang kanyang sarili habang naliligo. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi ay pinuri ang Allah at kanyang sinabi, tunay na si Allah azza ay ang pinakamahiyain at pinakamapagtakip. Kanyang minamahal ang pagkakaroon ng hiya at pagtatakip. Kaya sino man sa inyo ang nais maligo, dapat niyang takpan at itago ang sarili. Pangalawang tamang pag-uugali habang naliligo ay ang hindi pagmamalabis na paggamit ng tubig. Dahil ang Propeta Muhammad sa Isalam ay nagsabi, may mga tao sa nasyon na ito na sila ay magmamalabis sa kalinisan at pananalangin. At napagkasundoan ng mga eskolar na mahigpit na ipinagbabawal ang pagmamalabis sa paggamit ng tubig kahit na ikaw ay nasa tabing dagat. Pangatlong tamang pag-uugali sa pagligo ay pagsasagawa ng abolusyon o tudu at pagbuhos ng tubig sa lahat ng parte ng ating katawan mula sa kasingit-singitan ng ating katawan hanggang sa anit ng ating ulo. Ayon sa naiulat ni Aisha radhiyallahu anha, kanyang sinabi, sa tuwing maliligo ang propeta Muhammad sa isalam, kanyang inuuna ang paghuhugas ng kamay. Pagkatapos ay magsasagawa ng abolusyon Sunod ay kanyang binabasa ng maigi ang kanyang ulo at buhok. Kapag ang propeta Muhammad sa Islam ay nakasiguro na basa na ang kanyang buhok, siya ay magbubuhos ng tatlong beses sa kanyang ulo at isusunod ang buong katawan.